So what's up mga toto, yan. Good morning. Yan. Lalakad na ulit tayo, yan mga dala namin. Yan yung kasama ko. So, yan. Yan ang taxi natin. So, ano na naman tayo. May pag sapalaran sa mga mahuhuli. Yan. So, yan na. So, tayo seaside. Let's go. So yun lang mga toto, dito na tayo sa ating spot. Ayan. Good morning sa lahat. So ayan, punta na tayo. Medyo malo na. Tingnan natin kung ano, maganda yung tubig sa pwesto natin. Ayan, ganda oh. Anong tubig. Dito parang nasa Boracay. Doon tayo pwesto ulit sa agaba natin pinagpwestuhan. Wala pang tao. Hindi ko lang alam kung walang tao kasi may bagong ini-implement ngayon na ano, may bayad na 5KD 5 dinar pag nakikita ka na mo na gano'n nagpipishing. Tingnan natin kung totoo. May tao rin no. Ayan o, taas ng tubig ngayon o, high tide. Napakataas ng tubig. Ayan tayo, taas ng tubig. Walang tao dito sa ating fishing spot. Dari ito. High tide, high tide. Ayan ang kasama natin, no? So yan, mamaya na lang mga toto. Medyo akit pa tayo dun eh. Mabitawan natin itong cellphone natin. Okay. So yan mga toto, dito na tayo sa ating pesto. Yan o, ganda ng dagat o. Ano kasama natin nandun, si Rudel. Okay, so yan. Tingnan natin kung walang pusit, magkakrabs tayo. Inshallah. Okay, so i-prepare ko muna yung ating gamit kasi hindi tayo nakapag-prepare, nalit tayo ng gising. Yan, i-prepare muna natin ha. Okay, so mamaya na lang ulit. Sige. So yan, nakababa na yung mga bakara natin. Okay, so tatlo lang muna. Tingnan lang natin kung may mga kakain. Yun, ganda ng dagat pero high tide eh. Oops, dulas. Meron pa? Nawaan ko yan, sir. Nagising ko. Kasima to? Wala akong sima yan. Putol na siguro. Yan pa? Diyan. Tingnan mo sir ha. Video ka. Pusit. Ayan pa rin. Sir, pa. Balak yun sa ito.
pala oh. Pagbalik ko ng sima. Yes, 1-0. Kita mo. Yes, video. Ayan lang. Ayan. Dali. Hindi napuruhan ng pagbalik ng sima. Hindi matatanggal, sir. Tingnan mo, nakapulupot yung ano. Ay, sima. Nakasima yan, no? Ayan, no? Ayan, nakasima siya. Ang laki oh. Awa. Hindi siya, pagtusok ko, dumulas. Pagbalik, tsaka nangyari. Ayan, no? Tingnan mo. Ay, hindi na. Ayan. Yeah! Okay, 1-0. Pusay. Okay na. Pakita ko sana ko. So ayan, ganito lang. Ganito lang tayo mga katoto. Ayan, abang-abang lang. Nandiyan yung mga bakra natin. 1, 2, 3, 4 yan eh. So okay, nakadali tayo ganyan isa. So mamaya pag nag-low tide to, pag wala tayo mahuli na pusit, yan, magagano na tayo. Crabs naman ang titirahin natin. Okay. So ayan, ganda rito oh. Ayan oh, yung kasama natin oh, veterano. Yan. So yan, ganito lang ang buhay natin dito. Buhay OFW, libangan ng OFW mga isda. Yan, marami. Mamaya marami na nakapesto dito mga Pilipino. Yan, kaso mamaya, kaso wala pa sila. Kasi may balita kasi na ano, pag nakita ka dito ng isda ngayon, magbabayad ka ng 5 dinar. So ayun, okay lang naman yun. Baka ayun naman ang ano, kailangan natin sumunod. Kaya may baon kami 5 KD para pag nahuli kami, may pambayad. Yan na. So okay, mamaya na lang ulit mga toto. Abangan nyo yan, yung isa nating kaibigan yan, bago nating kasama rito. Yan, ganyan mga kagis. Yan. Tapos abangan lang natin yan. Pag may humila dyan, yan, pwedeng pag malasang hila, yan, pusit yan. Pag medyo mahina lang, crabs. Okay, yan, maganda na yung araw. Nisigat na. Yan. Laki ng alimasag oh. Ayan lang sir ah. Papangatin ko pa. Okay. Easy meal. Huli ng crabs. Oh, panalo. May sumabit pala. Akala ko yan, oh. Talagang bigat. Nice na. May isa na tayo mga toto. Isang ano to, tapos isang pusit. Oh, di ba? Hindi mukbang na tayo mamaya, seafoods mukbang. Oh. Sumabit tayo. Ayan. Okay, panalo. Bumuwi na kami mga toto. Lakas ng hangin. Okay na, hindi na masama. Salamat sa dagat. Meron tayo isang crabs and isang pusit. Ayos. Okay, salamat. Yan na mga toto. So liligpit na kami. Lakas ng hangin. Hindi ka mukhang magsa-sandstorm eh oh. Ayan o. So yan, nakadali tayo ng maaga. Ayos. Yun, madali na kami, mauulan mga toto. Wow, oh, kulimlim. Sandstorm. Ayun na, bubuhos ng ulan. Ayan tayo. Okay. So, ayan. Uwihan na. Pasok. meron cuttlefish. Ha? Yung cuttlefish. Run. Oh, nakakatawan to. May wolf. Bye-bye. Nalaki yun. Dito tayo, bus stop. Hihintay kami ng bus. Pauwi na. Ayan.
Ganyan, ganito kaganda din sa Kuwait. Grabe oh. Ganda oh. Tapos mga OFW yan. Mga Pilipino libangan natin dito mga isda. Ayos. So ayan, nag-aantay tayo ng bus. 999. Yan sir, 999 yata yan. Ha? Ha? Ayan na, parahin mo na. Parahin tayo dyan. So ayan, sasakay na kami rito. Anong kubayad? 999. Tara. Basta tayo. Ayan. Ayan, pauwi na. So ayan, nakabas na tayo. Kararating lang natin dito sa bahay. So, yan. Whew! Ayos. Napawi tayo ng maaga kasi sandstorm, ang lakas ng hangin. Pero okay na rin. Buti napaga yung huli natin kaya di tayo nasira yan. Yung huli natin. Yan o. Yung nahuli natin ngayon. Yan, isang cuttlefish. Yan o, laki o. Yan, isa. Partner, alimasag. Ayos. So, ayan. Ganito lang ang buhay namin dito mga toto kapag may libreng oras. Yan. Lilibang. So, ngayon kasi pangapon tayo kaya lagi tayong isa sa umaga. So, ayan ang buhay natin yung OFW. Yan ang ating kasama. Ayan o. Kapit o. Babagyo. So, ayan lang mga toto. So, bukas ulit, pagka magandang panahon, kita tayo sa dagat. Bye!